Hi guys! May parcel na naman tayong dumating. Ito yun. Another day, another budol. So dumating kanina yung parcel. Almost 5 p.m. na siyang dumating. Kaya hindi na tayo nakapagawa ng content as early as possible kasi tayo yung huling pinagdi-deliveran ng ating kaibigan na delivery boy. Shoutout nga po pala kay Bonbon. So eto, ang bagong parcel na order natin from Shopee. Need talaga natin to sa ating Nmax version 3 dahil yung ating front panel ay hindi pa natatanggal yung company cellophane niya na andun pa. So eto ay talagang magagamit po natin to. Bukod sa review na nakita ko ay maganda naman yung performance, maganda naman yung mga package na dumarating sa kanila. So eto yung ating order. Ceramic cover panel ng Nmax version 3 natin. At what's inside ay meron silang ito nga. Then, yan, nakaseal siya. Nakaseal. Napakaganda talaga ng kanilang packaging, ano. So, ito. So, buksan natin. At i-check natin kung legit nga ba talaga yung mga nasa review na maganda daw product nila. So, product siya ni Mukoto. May mga product na tayong nilagay na product ni Mukoto sa ating motor. At yun yung cover ng brake fluid tank, dalawa. So, ito, yung laman. Meron siyang pamunas na wipes, yung wet at saka dry, usually. Tapos, ito yung ating screen protector. So, hindi siya yung cellophane lang na screen protector. Makapal siya. And para siyang laminating film na screen protector. Magkabilaan yung kanyang protection. So, ito yung laman ng order natin for this day. So, panoorin niyo to kung paano siya ikakabit.